Ang bidyong ito ay para sa mag-aaral ng grade 2. Halina tunghayan ang paglalarawan sa aking komunidad at ang mga batayang impormasyon dito. Keep on watching to learn something. Magandang araw mga bata! Naritong muli ang inyong Teacher She para sa ating bagong aralin. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Ang ating aralin ay tungkol sa paglalarawan sa aking komunidad. Mga batayang impormasyon sa komunidad. Alam ba ninyo ang mga batayang impormasyon ng isang komunidad? Pamilyar ba kayo sa mga ito? Pakinggan ang maikling kwento ni Juan tungkol sa kanyang komunidad. Ang aking komunidad. Ang ngalan ko ay Juan. Nakatira sa bayan ng Tarlac. Masaya dito sa aming bayan. Payapa at may pagkakaunawaan. May iba't ibang grupong etniko sa aking komunidad. May Tagalog, Pampango, at Ilocano. Maging ang aming wikang sinasalita, Tagalog man, Kapampangan o Ilocano ay hindi hadlang sa pagkakaisa at pagkakaintindihan ng bawat kasapi. Pinagbubuklod kami ng aming paniniwala sa iisang Diyos. Kristiyano man o Muslim, lahat ay may matibay na pananampalataya. Ayon sa datos, noong 2015, humigit kumulang sa 300,000 ang aming populasyon na pinamumunuan ng aming alkalde. Narito ang mga batayang impormasyon sa ating komunidad. Pangalan, tumutukoy sa ngalan ng iyong lugar. Lokasyon, tumutukoy kung saan ito matatagpuan. Populasyon, bilang ng mga tao na naninirahan dito. Bilang ng mga lalaki, babae, bata o mga pamilya sa komunidad. Wika, diyalekto na sinasalita sa isang komunidad. Namumuno, ang kinatawan ng komunidad. Halimbawa nito ay alkalde, konsehal, at kapitan. Grupong etniko, pangkat ng mga tao na may sariling pagkakakilanlan tulad ng mga Katagalugan, Pangasinense, at Kapampangan. Relihiyon o paniniwala ng mga tao sa kanilang Diyos, maaring mga Katoliko at mga Muslim.
Number 3. Ang tawag sa sinasalita ng mga tao sa isang komunidad upang magkaintindihan ang bawat isa. A. Wika. B. Lokasyon. C. Relihiyon. Mahusay! Number 4. Tumutukoy kung saan matatagpuan ang isang komunidad. A. Etniko. B. Lokasyon. C. Populasyon. Magaling! 5. Pangkat ng mga tao na may sariling pagkakakilanlan. A. Grupong etniko. B. Lokasyon. C. Populasyon. Napakahusay! Tukuyin ang mga batayang impormasyon sa bawat kahon. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Number 1. Tagalog, Ilocano, Pampango. A. Lokasyon. B. Wika. C. Relihiyon. Magaling! Number 2. 350 lalaki at 418 babae. A. Pangalan ng komunidad. B. Populasyon. C. Wika. Magaling! Number 3. San Clemente, San Manuel, San Pablo. A. Populasyon. B. Pangalan ng komunidad. C. Grupong etniko. Tama! Number 4. Kristiyano, Muslim. A. Namumuno. B. Lokasyon. C. Relihiyon. Magaling! Number 5. Gobernador, Alkalde, Kapitan. A. Wika. B. Pangalan ng komunidad. C. Namumuno. Napakahusay!